Good morning mga moms! Ngayong umaga, napakaaga namin. 5 a.m. We're going to Bayugan. Agusan to, no? Del Sur. Diba? Unti-unti ko na po naiikot ang Mindanao. Dahil meron kaming event ngayon doon, ang Pasigarbosa. So, ibig sabihin daw, paiila. Lighting ceremonies. And ang mga Christmas decor. Parang ano lang, pride nila yung lighting ceremony. Yes. Garbo kasi garbo. Pasigar na po. Pasiga, pailaw. Na bongga. Bonggang pailaw. Pride ng garbo. Ah. So, pride nila. Ang garbo. Pride. In English, pride. Pilipino sa usage sila, kailangan mag-garbo. Pinagmamalaki na lang. Ang pinagmamalaki kasi parang iba yung pride yun. So we're going na sa may hinihintay na lang kami ng mga ibang pasahero na makakasama namin. Since dito na yung ating mga casting. Ayan, mga kasama na. Ay, shoes. Kala ko naka-shoes. Maring Mar is here. Si Scarlett. Sa mismong location kasi ang barko. Wala rin sa bus mo naman. Sorry, no, siya. Van man ta, 3 na kapin. Saan si Scarlett sa ano na? Yun na, direct. Location director. Biyahin mo na kami. We're on our way na. Ayan, nagbubukang liwayway na. Medyo paliwanag na siya. Kaya kami ay babiyahin naman. So, see you later, Bayugan. I brought my pillow and neck pillow, no, for relaxing purposes. Kailangan makahilik pa ulit later. Makatulog pa ulit sa biyahe. Ayan. Kasi, ay! Alam mo, may mali talaga dyan sa ano na yan. Sa tulay. Ang ano niya, ang gaan niya dyan. Dito ko dadaan sa kabila po. Sa bigat ko, natatakot ako na ano. Di ba ano, parts? Parang mas delikado ba? Ha? Yung divider. Parang rumurupok na siya, oh. Ngayon na po sila. Tanawa yung ano, oh. Nadaanan mo kahapon. Ano si Melmar? Yan ba, oh? Parang... Uy. Ito na yung aming sasakyan. So, i-relax ko ng mga attitude. Ay, karabaan. Going to Bayugan Rotonda para sa Pasigarbosa Paskong Bayuganon. Pero dadaan muna kami ng SM Butuan dahil mag-opening ang Berry Box Butuan Branch sa alas 9. So, yun. Tara na, may dadaanan na kami lalaki. Nandito na si Anthony. So, diretso na ang biyahe namin. Going to Agusan. Paliwanag mo siya. Good morning, Butuan. Gising na kami. The division of Agusan del Norte. DepEd. I hear po. Ang palaya, ate. Kakain na kami. Kain na tayo. Sabi, pangalan natin. Ano po ito? Sabaw na ko. At saka... Isa pa.
Kain muna kami bago kami pong dumiretso ng parada ni Brenda. Mas oil isda o baboy. Fred, daw sa bol man di ay na nila sa kanila. What's nila? Dili na si Brenda. Brenda wala na. Pagkol-kol niya kapaling. Pero muro gyapon. Ay dago na lang po. Kain mo na kami dito sa Butuan. We're here in Butuan. We're here in Butuan. I love Butuan. Mga gagmay Butuan. Sige. Ate, yung ulam muna namin, ate. Di naman kami aalis agad, ate. Yung ulam muna namin, nagugutom kami. Wala pa kami almusal. Takot ka. Mamaya na, mamaya. Kain muna kami, ate. Dili na, mamaya pa, dili na. Atay ako, atay ako. Atay ako. Bistig. Ito, oh. Bistig atay. Ano ako atay? Ate, isa. At paklay. Yan, atay na yun. May Bicol Express, oh. Palaya na lang ako ah. Atay ka palaya. Mm. Isa daw. Tsaka isa pang ampalaya. Atay ang palaya. Mali ka, madam? Oras na ng kain. Siya mag-makeup na siya kasi mamaya. Diretso na po siya na opening ng Berry Box. Sa loob yun ng mall. Ay, kakain na. Yung drinks nila. Kain na. May tita ka dito? May tita ka dito? Bayugan. Abalon mo. Taga-bayugan din yung mo? Taga-bayugan din. Ano to? Isa na pala yung apply namin. Ay, madam. Wala pala nag-uwi si... Ano naman? Paano pag di namin naubos kami tatalakan? Diba? Mag-date po sila. Kasi Melmar. Nag-CR. Kain na. Kain na na. Kasi still have 30 minutes to prepare. Dahil sa very back sa SM Butuan. Ay, ito yung bukas. Tinukulak sa Manila ang mall. Tinukulak. Pero yung Good. Isa ba lang? ha? Tapos yung red na lipstick lang, dark red. On the way now to Butuan. Ay, dito na pala tayo. SM City, Butuan na pala. Akala ko on the way pa lang. Eto na pala. Ayan, di ba? Exit only. Exit only. SM Butuan. Ito na kami.